Nakakaklase kang Sir Mangune? Ah, yata. Wah. Alam mo, hello. Nakatsura lawe Sir Mangune ka rin mag-nursing ne. Bala na mong magklase tamo. Malyaring bula asbuk. Wah. Pero sa bagay, talagang ala naman may kaburi kay nursing. Alim mo rin? Nakaswelo rin pengari rin. Tatsi nursing yung kimwalo. Aliya, maswelo la reto ulit yung potential daring anak do na mikitang maragul. Bakit? At nakawaring kilalang mig-nursing na mig-nursing niya talaga, uring buli na? Itang pangarap na talagang maningat masakit? Ala. Ako pimilit na ako eh. Buri ko talaga fine arts. Buri ko may kaswelo la rin tao ka na ako, lalo na rin pengari ko. Itang agawa ko nagyo kong gawan bilang nurse, itang aliuli na ning perang abi ako. Ay ba? Wah, balo ko medyo idealistic, pero actually yung goal ko talaga, ipakit ka rin tao na ali mo pera ing tagal ko. Pero makanyan man, sana nung makantala rin nursing ngayon ditang imbes na mo puro pera ang pong abroad ng tagal do. Na nakatamo sana pag-stay sermon niya. Ay ni po. Muna na ako na. Sige. May I? Makasadya na ipakibat mo. Ay, pasensya na. Trabaho si Manay, sabihan eh. O tayo masubukan. Basta malino ya kay puso mo. Malyaring malino lumwal kingas mo. Pasibayo, no ka rin mo balak gamitan ng kalang. Nga mo, Pen. Ang ating kalam, kadalasan, mababa lalawi rin tao karela. Ako balong bakit, pero makantay malilyari. Para ka na ako, bayo lalawi rin tao ka rin ating kalam, kung apakit tamo natin tang maya pa, abanyag karela. Anya, paturo ko sana, kaya ka kumana na maging magkukulam, itang makapanulo, ba dapat tunayan tamo ka rin tao, na ring magkukulam. Alata mong dapat patunayan karela. Aliwata mo, mas matas ta mo. Huwag kailangan may pamilit din sarili mo karimanda burak kaya ka. Gawari, noon mo balak gamitin ng kalam. Ikabos din ating kalam king pangariking daring mababalawe kaya katamo. Ipakit ka rin tao mas matas tamo karela, king nanumang paralan. Dapat pikatakutan da katamo, bang respetuan da katamo. Abayan mo kot apalyari tamo ita. Alima ka tayong isipan ko. Para ka na ako, alway tayong paralan. Kenneth!
kasama mo na, Apon. Mr. Padilla? Nagagawan mo! Kabali mo is tumikyabe ka kaya ka. Kaya ka sa mabiyasang makanina bang napanasakit mo rin mga kaya ka? Luna! Kenneth, Alime! Masyado yung mibabad kim pitak na rin alang kalam. Anya kakabit ya pakarela. Paborente pang misip yan din. Akit na rin eus to yung pinili ng dalan. Sir Padilla. Sir. Bigso. Map na mo nakagidyan ko kluban na ito. O, piti ka na akong nito. Mga ari kong tigtade. Sir! Ba, mo ang pagtakanot, kabud na ako tikin eh. Kaya ka-dramatic entrance ko pa mo. Buta na ko! Sir! Sir! Gising! Sir! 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 Di may uluan. Mga na, kulaman mi. Ating nga duwang klase ng mangkukulang. Retang manyakit mo, retang manulo. Ano mo gagawa mo? Sip-sip ko yung sakit baka, Mr. Padilla. Ako mo, bahalo yan. Subok mo. Patsetting ko kakaya na tao gamit yung kulam. Imagine lang ko, iyamurin tang kyan drawing. Anya po tang tiran kayong ginulis ko, mumuntag yung tao mismo yung sakit. Nung kulam mo rin iba manulo, eh wala akong makanta mo rin paralan. Murit, ano ka? Medyo ko, balang linipat ka na ako. Naan kayo animal? Tang silip-sip mo kay mestro mo. Milipat kaya ka. Kailangan mong idapok kay ngalong lugal. Na? Gusto waring silip-sip mo yung kamandag kay metong taong may kinisubingan. Akmulan mo wari. Ano pa yung pamamayo mo? Okay na yung Mr. Padilla kanya. Dapat muna eh. Saging-saging. Tara, mulita na. Burim sob yan, makaluwag ang kwarto ko. Buri mong mete ako yung kay Nep. Tapos nung kabalay niya ibat na noon, diyang hanggang ka. Iya ko lumulgin, isad-sad ko eh. Anya mo ako sa itang balas sumat kiyata na eh. Ugsi kaya rin. Ayunan mo ko mo. Dapat pasalamat ka ako eh. O bakit naman? Kunta pa ngayon do. Supan do. Ngay da sinupan napon. Makalida na kabatal ding bulugan na rete. Anya pala mga takutan na rin tao ka na ako eh. Anya na ka man. Wala kang appreciation. Paglo ang daan mo, bugo. Ala na, panasakit mo na ako. Hindi mo ka talaga. Bueno, salamat. Kumain mo na ako, siniguelas kita lamig, oh. Patawad na ako. Yubs. Yubs.
Anak ng dapot, itura na ako yung... Ano naman problema mo? Lalo report ko. Relax. Mr. Galura, nakanda ka na ba sa report mo para sa Kawasaki Syndrome? Sir, actually kasi, Beren mo na ita. Siya din advance ita. Gusto nga nakapilate yung classic, na? Nyaman na yan, ya? Kala mo yata isipan. makakapagtaka. Ano na balong Mr. Padel na ako may anulo kayo? Balo na ng Kaladuano. Ay ba? Kabal. Siguro. Napauso mo. Nandun niya, makapikating cellphone na yung kibalbog mo eh. Akong manam ako sa balbog kayo. Buri mo pagkamalanda akong muret. Bakit? Akong manakit kaya kayo eh. Buta isipan da, kakatakuha lang kasabi. Salim na akong makanini. Sa ako rin. Buri mo mibo lang laran. Susula pa yung baso mo pong straw. Hindi naman kikistro man. Ako naman mas. Balay na kami. Inisip kong malalam Nakuwari umpisan Nakalulub king bunto ko Eko na balong sabihan Sobrang sakit ting penamdaman Nung agawan ko mong paralan Sana at suka pasiping ko Wala na akong isipan Kaluburan na ka pa Balo mo sa ita Ala ng aliwaking puso ko Nung aliwai ka manikulang o temo ako ang nakita may bukong nibulang ibalik nakakapong uling eko ang luwag mo ibalik tayong oras laning pamiyabe tamo ibalik